Hi mga Zay, mga Zong! Welcome back to my channel! Kumusta naman kayo dyan? And for today's video mga Zay, mga Zong, I just wanna show you kung paano mag-download ng music sa iPhone natin na hindi na natin kailangan ng iTunes mga Zay, mga Zong. All we need to do is to download this application. This Documents application mga Zay. And now, let's get started! Click the Documents application mga Zay. Ayan. Pagkatapos, may makikita kayo sa baba na blue round shape. Just click that one. Ayan. Sa search mga Zay, just type YouTube to MP3 mga Zay. Kasi sa YouTube tayo maghanap ng music. Okay. Sa first result, just click that one. Ayan. So ngayon, pupunta naman tayo sa YouTube para mag-search ng music. Just click YouTube. Ayan. Sa search, hanapin niyo yung gusto nyong i-download na music. Ayan. For example, All I Want for Christmas. Just play and then click share. And then click copy. And then babalik ulit tayo sa Documents application. Ipi-paste lang natin siya dito. Ayan. And click convert and click download and then done. Ayan, makikita natin sa baba mga Zay, downloading na siya mga Zay. Ayan. While waiting mga Zay, please do subscribe to my YouTube channel and don't forget to share, like, and click the bell button below para maging updated sa future videos ko mga Zay. Ayan na mga Zay, malapit na siyang matapos. Ayan, tapos na. Ayan, punta tayo sa download. Makikita natin doon kung yung dinownload natin na music. Ayan. Play. Ayan na mga Zay. Hope you like it. Bye-bye.